Nya? Nya? Lain ka dyan, nagkita ka dyan. Ano doon? Pakasutang Manila. Nya? Nyaya, Nina. Nya? Ano yung makaibigan ako amo mga? Ayun ni Atina.
Naka-off ate. Ang gururay ang rati umay. Kuha, iso nga yung off ko kay lang. Yung oras yun. Ado kami tagla-livestream sa ngamin na nakasto yung oras ni ate. Karugrugi, kung lakit din. Sumanpay, ay ako. Ang LS na lang tapno hanangahan nga mapukaw to channel. Awa mo tempi umayon. Baka damdama. Ayun. Hello, lovely forever. Thank you naman sa pagpunta sa aking bahay. Ay, adagawin dyan muna comment ko na awan. Hihi. Ay, so, wow. Diyan ka nasikutan. Hello, lovely forever. Dumikit ka sa mga binaba ko. Yan yung mga mababait kong kaibigan. Magbabalik po ang mga yan. Kaya nga naawan. Nadanak ulit ko. Pwede pa tambay mo na work mood pa ako. Okay lang, lovely forever. Sige. Ano na nga yung main channel mo, lovely forever? Paiwan naman. Balikan kita. Ano yung pangalan ng main mo? Thank you naman sa patambay. Love it forever, ah. Ay, sakit ng likod ko. Nakakapagod. Sige. Puntahan ko yan. Ate na, gulukad pa eh. Try ko man. Dano ako tumadiya kami dito eh. Yeah. Sige, puntahan kita mamaya, lovely forever ah. Bisitahin kita mamaya. Ewan ko lang naka-on di nga. Inak pa yung di stop no kada makatamay. One manerod ate. Ayun. Sige, ka natin. Take your time. Mama. Sige lang ate. Review mo tayo lang. Analytics.
Hello, Mercedita Vlog. Kumusta naman? Kumusta, Mercedita Vlog? Makipagdikitan ka dyan, oh. Yung mga binaba ko dyan, nandyan po yung member ko. Si ako sa Lang Family, magbabalik po yan. At saka si Bel Kimbo. And si Bella MDP. Mababait pang mga yan ate. Oh. Naimbag nga rabi. At dati Ilocano nga padak. Hi, Joma Official TV. Taga ano ka? Jomar Official TV, taga ano ka? Taga ano ka nga, Jomar Official TV? Isabela Kabsat talaga. Ada iti kwa. Iadak, kayat mo ti sumali iti grupo mi, iti Ilocano. Ada ti group ko iti Ilocano, baka kayat mo sumali. Ano lang di ay, palitan kami lang iti videos, binuyaan ti videos kasya eh. No, kayat mo ba? Ang biro ka kami ti Ilocano YouTuber nga mainayon ijay group ko. Naka-live din ka talaga? Hala, i-add ko na lang iji Facebook ang Jomar no kayat mo, ti sumali di group, sige. I-add mo to dati Facebook ko. O, data. I-add ako yung Facebook ko. No naka-live ka ba? Sige, i-add ako yung Facebook ko. Message kanto kinyak. Ta i-add kanto yung group chat ko ti Ilocano. I-add to Naalam, yun ko, Jomar. Tapos no danto tamang mom nga kuha. Ibagam to na lang kinyak. Jomar, no, magla-live ka, no, naka-live ka tataan ka, mo mabalin nga i-com daytoy kwa, daytoy channel mo. Mapalo na ta ni Lolo. Sus, pati siya kat mapalo. Isong mo nga ipaspasyar daytoy channel mo, Jomar. I-add to lang ta niya Facebook niya. Lumabang ka iti naka-live, no naka-live ka mo, dapat di ninja, iti ipapan mo di iti naka-live nga kaduam kasyay. Thank you naman sa patusok, Jolly Ruby Vlog. Kumusta? Da ka pala tatrabaho? Face mask. Jerry sa lang. Danta dyan. Napawat siya sito. Noon. Huwag may supay. Kalaki lang. Kalaki lang. Ang malangulo sila? Duma lang. Namakalagpipak. Ay. Huwag kang maggala, Jomar. Mapalo ta ni Lolo. Sus. Parang hindi analytics ko.
Hello all, shout out from the beach side. Mahina na dito sa Isla Hos. Okay lang po, Uncle Pinoy. Kumusta ka naman nandiyan? Ganda-ganda naman yung ano no, ng beach nyo dyan. Ang linis-linis pa, Uncle Pinoy. Hindi naman kagala sa LS. Oo, mag-upload ka na lang. Mag-upload ka na lang ng mga videos mo, Uncle. Yung mga nagkagandahang mga views dyan. Mga beach view. Ang linis-linis kaya dyan, Uncle, no? Kakasanbat. Palaging nakasanbat. Diyan na kayo mag-stay, Uncle? Diyan na kayo mag-stay? Oo nga po, upload. Kaso lagi nag-error. Ay, talagang hindi kaya nung net. Parang ano yan, Uncle? Parang, kumbaga, probinsya. Malayo sa city. Ganun ba yun? Grabe, ay. Kumbaga, parang baryo yung location yung Uncle. Nasa baryo ka, ganun ba? Hi, Patita 2020 Vlog. Thank you naman. Nakapunta ka ngayon. Full support na. Lovely, pasukli na lang. Ayan. Magkipagpalitan ka dyan. Patita 2020. Magkipagpalitan ka na dyan. Nice to see you sa LS mo. Yes. Thank you naman at nakapunta ka dito. Ayan. Makipagdikitan ka po dyan, Patita 2020. Ayan. Nice to see you din, ate. Buti naman nakapunta ka po sa LS ko ngayon. Nice to meet you po here. Nakita niyo na ang aking malasyopang mukha. Magbaba ka po ng bahay, Patita 2020. Magbaba ka po ng bahay, ate. Para madikitan ka nila. Dikitan mo nga yung mga member ko, ate, para balikan ka nila. Pa-mention na lang ako, ha? Ayan, nagbaba ng bahay po si Patita 20. At least nagbaba ka na ng bahay dyan. Mamaya, darating yung mga kaibigan ko. Ayan, padikit naman po yung mga super chatter ko at saka mga member ko, ate. Balikan ka ang mga yan. O ayan, nakipagbaba ng bahay si Jolly Ruby Vlog. Tita ko po yan, ate Patita. Yes, oo. Dalawin mo sila, dalawan niyo sila. Mama, abulak ka iskay kasla. No? Abulak kay nagitay kasli oh. Iskay di kaya. You have 140 subscribers po, tita. So, bata pa yung bahay mo, no? O, sige, ate. Thank you so much. Thank you so much sa pagpunta dito sa aking LS ngayon. Sige po, ingat po sa work. Thank you naman. Alas 9 na pala dito, guys.
Late kasi akong nagsimula ng LS. Kasi may ginawa pa kami ng anak ko. Inasikaso ko muna siya. Wow! We have 7 million in the house. Marami-rami naman ata ngayon. Sino kayang mga to? May mga tumatambay, may mga pumupunta, may mga umaalis. Haha. At least. Dirinyok man nga rod ta super chatter kon kin ka. Kut Tsikahan no, ag-member ka na lang. Na parang samotin di pag-memberan ito'y kanya. 129 di member di kwa. Tsikahan ag-member ka. Nung kanu ti pa super chat, okay lang. Rated mo di sa bye sis, so see you again. Kinuha ko mga vlogs nila, maya dalaw ko sa kanila. Okay, thank you so much, Patita 2020 vlog. Thank you sa pagdalaw ha. Bawi ako sa iyo, Patita 2020. Ingat po sa work. Yes, God bless din po sa atin. Now we'll come back to you. Sino ba ang present dyan? Si Jolly Ruby Vlog ba ang present dito? Lovely Forever, nandyan ka pa ba? Hawaan sa trumpets, wala nang hanang may puyat. Dua dya pagpilian, 199 ken 499, uno isumot lang. Ay, thank you naman, Lovely Forever. 199, manuti sukat na di ay. Kasi peso gamitin kabil ko dito eh. Ngura tayo check ko dito eh. Adag parang di namin dito Atenas family ba? Wano Atenas love kasyay. Dag parang dito eh. Anya tag parang di 21.99 ko data. Nagkinadayan. Atenas. Kasi taluting ko yung kabel ko ito. Atenas supporter, Atenas family, Atenas love. Di ka nga tuwan, di Atenas love. Iso di iti adati kuwang 200 nga 200 watch hour na nga free. Di Atenas family 129 pesos na mindiyay dito iso iti 100 watch hour.
Pero di Athena supporter, isuiti ko dito eh. Isuiti adati 5 hours every week na. Siyempre si Kamot, subsubra pa yan, charot. Athena's family, 4.99 when. Isu da family, 4.99 na tatikang atuan. Athena supporter, 1.99. Kat si Kaman, kumporme akin niya, medyo kayat mo. Hello, hello! Scott Whiteley Havis. Hello, yes, good morning. But here in Philippines, it is already evening. 200 watch hour to, ipakabil ko. Hello, host. Good morning. From what country are you? Scott Whiteley Havis, yes. From what country are you? Mega love shout out, Scott Whiteley Havis. Are you still there? Are you a Filipino or a foreigner? Oh, USA, really? So are you an American or American, really? So welcome to my live stream. Nice meeting you here, Scott Whiteley Havis. Yes, welcome to my live stream. Okay, Andy Jolly Ruby Vlog. Barang maabutan na to pa man. Sige, anytime, laki dikot makapag-member ka ganyan. Salamat, host. Oh, you know, you can speak Tagalog naman pala. You can speak Tagalog. Scott Whiteley Habis. May I check your channel here? Few words, oo. Talaga, really. May I check your channel? Scott Whiteley. Scott Whiteley Habis. What are your content? Maybe you can have your membership. If you want, you will get a membership from me if you want. I have here the membership tab below or the dollar sign below if you want. May I check? Oh, really? You are an American. So 502 subscribers. If you want to get a membership from me, then I will promote you. I will promote you every day in my live stream. And of course, you will get free watch hour. Scott Whiteley Habis. Thank you naman, Dansky Vlog. Nandiyan na yung pinaka-solid. Napaka-solid na supporter ko, Kuya Dansky Vlog. Mega love shout out naman. Oo naman. Ayan. Scott Whiteley Havis, are you still there? May foreigner tayo, Kuya Dansky. Kaya, mag-English na naman tayo dito. Mukhang wala, no? Scott Whiteley Havis. Havanese, it is a dog. Wow, it's so cute.
Thank you, Kuya Donsky. Kumusta ang araw natin, Kuya Donsky? Oh, really? Yeah, I'm still here. Okay, to those who want, to those. Dudugo na naman ilong ko dyan. Oo, dudugo na naman ilong ko dito, kuya. To those who want to get a membership, there's a dollar sign below. If you want to super chat, give super chat to your host. There's a dollar sign below. Charot, diba, Kuya Donsky? Buti naman, Kuya Donsky, nandyan ka, nagsusupport. Bye-bye, guys. Oh, Bye. Natina is here. How often you come on? Every day, every night. 7:30 to 10 p.m. Pinas time. Philippine time. Ang tama ko dito. Nina, huwag kang magulo. So, if you want to get a membership, there's a dollar sign below. I will promote your channel, even you are not present in my live stream, even you're not around here. I will promote. And of course, if you get the highest membership or highest super chatter, you will get, of course, a free watch hour. O, di ba, Kuya Dansky Vlog? Pinagtatawanan mo na ako dito, Kuya Dansky Vlog, ah. Pinagtatawanan mo na ako dito, Kuya Dansky Vlog. Okay, I get a gift card next time you or don't want to use as my department card on here. What do you mean, Scott? What do you mean, Scott? Okay, I get a gift card next time. You're on, don't want to use as my department card on here. Oh, really? Okay. Okay, Scott Whiteley Harris. Thank you so much. Ayan, dan support na po kay Patita, pero wala na si Patita. May trabaho na ata eh. Nasaan? Dadali abroad mo lang dito gamin ka. A lot hangers. What do you mean hangers? What do you mean? Hello, Dansky. Mega love shout out daw. Nandito na si Darling Jolly Ruby Vlog. $25 enough. Oh, really? You want really $25 enough? Oh, that's big enough. Grabe naman, Kuya Donsky Vlog. Ayun. No, bumibig. It's up to you, Scott Whiteley Abyss. My highest membership is only 299 pesos. That is $5, I think, or $4. But if you get the super chatter here is the highest is highest is 12,500 pesos, and below 25 pesos is there's a 25 pesos, 50 pesos, 125 pesos, 250 pesos, 500 pesos, 1,250 pesos. It's up to you. It's up to you. It's up to you, Scott Whiteley. Yes, if you give me a gift, then I will give you watch hour
in return. And of course, I will promote your channel even you are not around here in my live stream. Okay? Damsakdan ma'am, bang rabi, kinyamid ta. Ala, adati Ilocano. Guray ka. MC Jake DC. Taga ano ka? Taga ano ka MC Jake DC? Na jaketan kan. May kami galab shout out sa'yo, Jolly Revie, darling. Oh, nandyan po si Dance Kulay, nagpapa-darling. Taga Nuevis Kaya po, ma'am. Oh, talaga. Kaya't mo ti sumali iji grupo iti Ilocano. Ada gamin grupo ti Ilocano. As in Ilocano da mamin. Agad-gather na pa lang iti Ilocano nga YouTuber. Kaya't mo. Iji kat exchange kami lang ti videos. Tapno da ti direkta nga nakasupport kinyam. At mambuya kinya madagos and then exchange kami iti watch hour siya. When FB Messenger ma'am, ay kuya, i-add na klangan ng kasi siya add may isang admin na dijay. Arlis P. Aspuria, data ni i-add na klangan nun. Patamsak naman kay host, Jay, kung hindi ka pa nakatamsak. Okay, okay. Scott Whiteley Habis, are you still there? Can you drop your link? Nananagan mo TFB ma'am data ni Oing babak ita Arlis P. Aspuria. Are con space con big letter nga LYC. Okay. I-adapt ka, ikastakan dumadamdama. Nya. Ada ngamin ti grupo ti Ilocano, o agad gather na ti Ilocano. Tatlong mo makakwati YouTuber nga Ilocano. Kayan do pwede kiti daduma. Nagitan to laki di datay to laki din nga Ilocano, o di ba? Ayan, sa mga gustong magpa-super chat dyan, you will get 100 to 300 watch hour. Start 125 pesos sa mga gustong magpa-super chat. At sa mga gustong magpa-member din, o sige, kitaan kan dumadamdama, Jake DC. At sa mga gustong magpa-member din, nandito, yung 49 pesos is may free na 5 hours every week. Yung Atenas Family, 129 pesos is may free na 100 watch hour. Monthly po yun. And then yung Atenas Love, 299 pesos lang. May free 200 watch hour. And of course, you are always, I will promote your channel link every day on my live stream kahit wala kayo. When kuya. Thank you. Agyaman na clown unay, Kuya Jake. Ipanagtambay mo. Okay, thank you so much. Scott Whiteley Habis. Are you still there? There's an American here. Or charot. Sis, talon lang muna ako kay admin na. O sige lang kuya, okay lang Kuya Donsky. At least nagtamsak ka na sa akin. Ayos na yun, Kuya Donsky. Thank you, Kuya Donsky. Okay, Kuya Donsky, maraming salamat. When accept to, Kuya Jake. Don't worry.
Hello, Scott Whiteley Habis. Are you still there? My auntie subscribed you already. Nagkrikat mo lang kayo tag-English na yan? Scott Whiteley. Hindi kita kumanaan din na ito, American Piman. Aso-aso nga ti content na, iso nga okay lang, nasimpot mo siguro dito eh. Wala, awanan, mga 1 million tiya dito yen. Oh, na, nagkangkabang bigat. Say hi to, say hi to people over there. Okay. Guys, wala na po yung pagkain ko nandun kasi naubos na may extra. May extra. Okay, harang. Okay. Okay. Thank you so much, Scott Whiteley Hobbies. My auntie subscribe you already. Okay. Thank you so much. Thank you so much, Scott Whiteley. Thank you so much, Scott. Okay. Thank you sa paharang. Thank you so much sa paharang, Scott. Okay, let's go to Lovely Forever. Please subscribe her. Love Scott. Please go to Lovely Forever. Just leave a comment. And Lovely Forever will get back to you. Okay, Scott Whiteley. Thank you so much sa paharang. That's a big thing to me. What time already in USA, Scott? What time already? 5. What do you mean morning? It's already 7? 7 a.m. in USA or 6? 4, 5, 6. Bravo, Sue! Bravo! So how old are you, Scott? How's USA now? How's the COVID cases? It is still rising or increasing, or what are the situation now in USA? What is the situation now? Here in Philippines, COVID cases still increasing daily.
Susunod na mga lapis. Wala man? Do what cause I was harang, I'm back now. Okay, okay. Thank you so much sa paharang, Iskat. Thank you so much sa paharang, Iskat. How's USA now? Mega shout out, Team Mang Vlog TV. Thank you naman sa pagpunta dito ngayon. Kumusta naman ang araw natin, ha? May mangga pa ba kayo? May mangga pa ba kayo? Buti naman dyan, may mangga pa ka. Dito wala na. Para ano lang, twice lang akong kumain ng mangga. Thank you sa paharang. Scott, are you still there? How's USA now? What time already in USA? Oh, really? 620,000 dead in USA. Oh my God. Oh my God. So be careful, Scott, when you go out. Always bring your mask and alcohol or sanitizer. And of course, do social distancing. Naubos na. Naubos na. Damdama. Naubos na. Naubos na. But much better here now, yes. So be careful, Scott. Sige, Team Mang Vlog TV, oo naman. Tamsakan ko ang LS mo bukas, okay? Don't worry. Kung gusto natin ng support, i-support natin yung mga kasama natin. Ganun yun. Siyempre, active ka naman sa channel ko, Team Mang Vlog TV, kaya binabalikan naman kita. O, diba? Yes, I will. Salamat. Okay, yes. So you have no work today, Scott? You have no work today? Scott, please do thumbs up to Team Mang Vlog TV to his live stream tomorrow. Thank you, Scott. I'm retired. Oh, really? You're retired. So, what keeps you busy now? What keeps you busy now, Scott? Your dog is very cute. But I don't want to... But I don't... Malasin. Okay. Malasin lang ako. Cutics namin. Thank you, yes. So, what keeps you busy in the morning? So, pag-alagala na lang. Or you are just roaming around like that. Just go to the grocery. Or you just stay in your house and watching TV. Or take care of your granddaughter if you have grandchildren. Kaya po, Team Mang Vlog TV. Nahihirapan na yata akong mag-use dito. Joke lang. Cleaning house and my cows. Oh, you have a cow. How old are you, Scott? Mama, sakit. True, sakit sa ilong, kuya. Thank you, Jolly Hugs. Kumusta naman? Thank you sa patthumbs up.
Almost 59. Oh, almost 59. So, when is your birthday? Well, how about horse daw? Scott, how about horse? Do you have a horse? September. Oh, really? So, advance happy birthday to you, Scott. So, advance happy birthday to you, Scott. 60 is a senior citizen. You are now senior citizen if God's given the time to you. So enjoy your life, Scott. Enjoy your rest, enjoy your oh, thank you. Yes, I have a horse. Oh, my horse daw. Timang Black TV. Really, really, really. Iwan lang ng bakas sa new videos ko. Sige, sige. Scott, just leave a comment down to Mang Vlog TV. Sa mga gusto magpa-super chat dyan at sa mga gusto magpa-member. Okay. Sa mga gustong magpa-super chat or sa mga gustong magpa-member. Athena supporter, 49 pesos. You have 5 hours every week. Athena's family, 129 pesos with 100 watch hour. In Athena's love, 299 pesos with 200 watch hour. Okay. Wow, sana all my horse pa. O, naintindihan mo, Scott. Wow, sana all. My horse pa. Yes. Bihira na ang horse ngayon eh. Masakit na yung likod ko. Guys. Wait lang, anak. Perhaps sa which ko mga ludi pag watch videos ko. Yes, oo naman, Timang Vlog TV ako pa. Nagkikipagpalitan naman ako sa'yo ng watch hour, di ba? Ikaw pa. Ikaw, kung gusto mo mag-member sa akin, I have a text, Mina. Please give it to me. I watch you too, host. Yes. Thank you naman, Scott Whiteley. Yap, salamat po. So, Timang Vlog TV. Kaya nga eh. Kaya, tiyagaan mong mag-attend sa LS ko, ha? Tambay lang muna si Pico. Taglutak pangalda ko. Sige, Jolly Ruby Vlog. Okay. Timang Vlog TV, dikitan mo naman yung tita ko, si Jolly Ruby Vlog. Dikitan mo naman si tita ko, si Jolly Ruby Vlog. Thank you for watching, Scott. Maybe sooner or later, you will get your membership to me. If you want. Scott, please watch my video for my watch hour. Thank you. Yes. Scott White, Timang Vlog TV really need watch hour. So, he seek for a help for his watch hour. At least we can
Watch him 1 hour maybe, or 2, 3, or more. Yes, let's help each other in this YouTube world, because it is very hard to attain the 4,000 watch hour and 1,000 subscribers if we just do alone. We will need a lot of friends here. We will need a lot of company here. Yes. Oh, Timang Vlog TV, drop mo ano ta link, drop your link daw. Oh, Scott TV, Scott Travis, Timang Vlog TV already drop his link below. Uy, mukhang nakahanap tayo ng mabait na kaibigan, Timang Vlog TV, no? Mukhang mabait, si Scott. Thank you so much, Scott, for the support. Please come back tomorrow again, the same time, Scott. You will see me again if you attend. Huh? Lalaki? Lalaki? Ano next walk? Yes, alagaan mo yan, no? So, oo nga eh. Magsialaga tayo, isa sa isa't isa. Ganon dito eh. Kaya, bukas mag-LS ulit ako, same time. Nung gabi, grabe, kinidlatan yung tower namin ata eh. Mukhang hindi okay yung smart, kaya hindi ako nakapag-LS. Sino pa yung present dito? Sino pa yung present dito? Sir Scott. Oo, tama yun, kuya. Ikaw naman. Sir Scott, thanks for your kindness support. God bless you daw by Team Mang Vlog TV. We really appreciated your support, Team Mang Vlog. Scott. Mina, oh, thank you so much. Lovely forever. Nagpakulay naman si Lovely. Forever. May sticker siya. Thank you naman. Thank you naman. Thank you naman. 9.90 Hong Kong dollar. Oh, sino pang magbibid dyan? Anyway, Lovely Forever, you will get free naman. You will get free watch hour, Lovely Forever.
63.92. Marami pa ako habuling watch hour host. Marami pang pagsisikapan. Yes, tsaga-tsaga lang. Thank you sa pakulay mo, Lovely Forever. Ililista kita. Babalikan kita ng bonggang-bongga. Nasaan na yung notebook? Alam nyo kasi, nililista ko yung mga nagpapa-super chat sa akin, nagpapa-super sticker. Binabalikan ko to ng bonggang-bongga. Lovely Forever. Nasaan na yung bahay ni Lovely Forever dito? Thank you so much sa pa-sticker at pakulay mo, Lovely Forever. Brudo ka pa yun, wait lang. Brudo ka bilang. Ayun, ayun. Yan ko na. Hindi. Hindi na. Ayun din na pekat. Lovely Forever, anong pangalan ng main channel mo? Thank you sa paharang, Scott. Lovely Forever, anong pangalan ng main channel mo? Ito ba talaga yung Lovely Forever? Hindi ko kasi mapuntahan tong link na to kasi naka-live pa ako. Kaya yung pangalan ng main channel mo, Lovely Forever, para tignan ko. I watch his fish, tank, and crab. Okay. Jeje Love Vlog. Okay. Oo, sa pala tayo nagkita sa Yamada, no? Kay Tita Zenny. Jeje Love Vlog. Sa bagay, may GC naman tayo, Jeje Love Vlog. Jeje Love Vlog. Oo, titignan ko na lang mamaya sa GC. Kasi ka-GC ko din si Lovely Forever eh. Sa isang GC ko. Comment cut off there, yes. Okay. Sino bang magpa-super chat dyan? Who will super chat na? Sino magpapa-super chat dyan? Ang magpapa-member ngayong gabi? Si Lovely Forever lang ba ang magpapa-super chat ngayon? Agida ka pala. Jeje Love Vlog. Jeje Love Vlog.
Suklihan ko tong si Judge. Host you in the Middle East or Philippines? No, in Philippines. Oh. Kaya nga ako tumamay kasi nga, lovely forever. Maraming salamat sa pa-sticker mo or pa-super chat mo ha, lovely forever. Hindi ko in-expect yun. Hindi ko in-expect. Pero babalikan kita, susuplihan ko po yung pa-super chat mo sa akin. Thank you so much, lovely forever. Thank you. Hindi ko in-expect na may magpapa-super chat ngayong gabi. Gagawa ako mamaya ng group chat ko ng mga member ko at super chatter ko para mas matutukan ko sila. Scott Whiteley Habis, are you okay? Are you alright? Iwan po ng bakas. Oh, ayan, nagbaba po ng si Timang Vlog TV. Harang, thank you so much sa paharang. May binaba ako si Bella MDP na ano nyo na ba to? Na di kita nyo na si Bella. Visit naman kay Ate Bella MDP, oh. Ayan po. Pabisita naman kay Ate Bella MDP. Mabait po yan. Sino pang present dito? Scott Whiteley. Thank you, Scott, for watching my video. So, wow. Ayan. Sino pa yung nag-stay ngayon? May premyo ang mga nag-stay ngayon eh. Yung mga tumatambay sa akin, nililista ko hanggang matapos tong tong live stream ko. Ay, unavailable? Ngek, tignan ko nga. Ito na lang, yung channel na lang niya. Yung channel na lang. Ayan, si Bella MDP ang binaba ko. Bella MDP yan. Anong date ngayon? 7/14. Sinong present ngayon? Kung sino yung present hanggang matapos tong LS ko, aside sa nagpa-super chat or nagpa-super sticker sa akin, may premium siya, okay? Malalaman nyo na lang sa analytics nyo. So, of course, manonood ako. You're welcome, Team Mang Vlog TV daw, sabi ni Scott Whiteley, Habias. Thank you, Scott, for staying in my live stream. Thank you so much. Thank you so much for your time, Scott. Thank you so much. Sayang. Or sino yung mga gustong magpa-member dyan sa akin? Magpa-super chat. To those who want to super chat. To those who want to give super chat over there, just click the $ sign below if you want.
5 to 10 minutes. Magko-close na ako. Mag-off na ako. In 10 minutes, I'm gonna go offline because it's already 9:55 p.m. here, 9:56 p.m. here. So we need to rest. And we have a work again tomorrow. So see you tomorrow, Scott Whiteley Habis. I'll expect you to come tomorrow. Scott Whiteley Habis. Shout out sa mga present dito. Sino ba yung present dito? Tignan nga natin. Same time, but morning here, yeah. Okay, just attend my live stream, Scott, if you are not busy, okay? Maybe sooner or later, you will get your membership, huh? Thank you so much, Scott. Drink your coffee now. Oo, oy, nagtagalog na si Scott. Did you take your breakfast already, Scott? Did you eat your breakfast already? Your coffee? Kape, ako. Kape. Agoy, kasabot man Tagalog kanya. Anong agoy? Ano yung agoy, kuya? Hindi, just kape. Okay. No breakfast. It's coffee only. No bread. Here in Philippines, here in my hometown, we have a lot of coffee here. Barako. Anong isang barako? Barako, coffee. So nice meeting you here, Scott. Timang Vlog TV, thank you sa pag-support mo, ha. Hayaan mo, susuklihan kita. Oo, alam niya magtagalog pero ano lang, few words lang daw. Kasi American talaga siya. Chinek ko yung ano niya eh. You in Cebu. Sir Scott, please drop your link. I follow you back, sir. Okay. Scott Whiteley, please drop your link here. Timang Vlog TV will follow you. Okay? Who's still present here? Sino ba ang present dito? Okay, salamat. Okay. Okay. Andyan na, Timang Vlog TV. Suportahan mo si Scott. Ano yan? Mukhang okay yan. Yung na-meet natin yan.
Alagaan natin yan, si Scott. Okay, Scott. My live stream will end in 2 minutes. So, see you tomorrow. Same time. It's around 7 to 10 p.m. here, Pinas time, but morning in USA. Oo, nagtatagalog si Scott, pero hindi few words lang daw, kuya. Few words lang daw. I will harang for you. Thank you so much. Thank you so much, Scott. Okay, you will harang for me, but you, of course, you will watch my videos also. At least 5 minutes, 2 minutes, or all if you have time, okay? I have a lot of videos in my channel. You will enjoy, especially the travel vlogs, especially the playlist of travel vlogs. You will enjoy those videos. Thank you so much, Iska, Timang Vlog TV. Nandiyan ka pa ba? Sino ang nandyan? Mukhang wala na. Okay. Oh. Okay, thank you so much sa mga nag-stay dyan. Thank you sa nagpa-super chat ngayong gabi. Si Lovely Forever. Thank you so much, guys. Loklok kondak. Uy! Uy! Ay, kababain. Uy! I need to exit now. Need to take shower. Okay, Lovely Forever. Thank you so much sa pa-super chat mo, okay? I will, suklihan kita. Sleep well, host. Okay. Thank you so much, Scott. Okay, Jolly Reveal. Mag-off na kami. And thank you so much. Thanks so much sa nagpa-super chat ngayong gabi. Si Lovely Forever. Iwa-watch ko yung videos mo bilang pasasalamat sa super chat mo. 9.90. Thank you so much. Thanks so much. Okay. Bye. Bye, Scott. Bye, Auntie, and Lovely Forever, and Team Mang Vlog TV. Thank you so much. Well, next time tulatan yung member ka. Okay. Okay, thank you. Bye to all. Okay.